Ari kay Dudi, alpas yata. Ari buhay kay Dudi. Mata ng patay. Hindi na alis. Basag ang mukha eh. Basag ang mga mukha eh. Dahil ang kuhan. Sa nila. Hindi tinanggal ang tatay. Hindi kinala. Wala pa rin tatas. Di pa nga. Wala rin pagulong. Parang floating kayo na. Yun ang ba nito, Ber? Parang floating ka? Oo. No. Tara na kuya. Kami sulpar na. Iyak naman, iyak ang tatay, sigurado. Alis na ako kami, arang banga. Anang, ari. Nang, gitak-gitak kuya. Oo. Alpas. Napaga mo ka. Paga. Mabuhay kayo, mabuhay kayo, mabuhay. Mabuhay kayo, mabuhay, mabuhay. Walang pag-asa. Mabuhay kayo, mabuhay, mabuhay. Uy. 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 Ari, mabuhay ka. Na. Oo. Uy. Ano ka? Buhay kayo, mabuhay. Ano, tara na. Wala, pagpagaan na ang natin bahay. Buhay ibang baka, kabayo. Tara. Yan, isa po ang aking kabayo. Na-rescue kabayo doon sa puno. Pinaliliguan muna para siya po i-presko. Tulpo, ito na ang sinasabi mong pinabayaan namin. Sinasabi mo na pinabayaan namin ang aming mga kabayo. Notawin po siya sa kasi mong paa. Anong masasabi nyo at nakapag-save kayo ng isang life ng hayop? Ako po ang tunay na Pilipino. Hindi si Tulpo. Hindi si Tulpo. Yun! Dahil sulso sa dada, alagawa. Focus pa ka daw niya eh. Saan siya nakatala na mumurahin niya ang tao? Pinabayaan. Bakit? Ano akala niya sa kabayo? Bata na basta papasanin. Hindi naman na. Kabayo yan. Hindi yan dadalawang kilo. Yun! Hindi yan sa 10 kilo. Mag-isip-isip. Natuloy niyang malaki ang pinag-aralan. Yun! Mataas. Oh. Pero kami mababa lang. Pero kami hindi nawawalan ng isip kahit nakalug ng bulkan. Ha? Yan ang pagkakaiba. Okay na. Guys, so we're galloping back up this trail. What the fuck is happening? Why can't we? The smoke is strong. Oh, The volcano's erupting. are you okay? Yeah, well, like, you know what's up? Do you know why we The can't smoke reach? is strong. Oh God! They're saying the smoke is strong and it's scary. Okay. So the volcano's erupting. Alright. God! Oh, the light. Oh, the line's capped. See the smoke. Oh God, we're going up! There's lots of
legit see it. That was actually. Are there people right there? Look, there's more. There's more. There's more. It keeps coming. Whoa. Oh my god. Holy crap. Yeah, we're driving them. Are there people right there? Look, there's more. There's more. There's more. It keeps coming. Whoa. Oh my god. Holy crap. Yeah, we're driving them. Sobrang nangyari Na, dito. yan. Puta mo, napulak na. Naalsaw. Oh, nalaki. Ayun. Alis naman dito. Okay. Malakas na puti. Dito sa kabila, Dito, itim. nakulo na itim. Sobrang Usok. nangyari. Naputok-putok oh. Ah, ang init. Ha! Bahaw! Baka nausok ka. Sobrang nangyari dito. Hindi nabura mukha ni Jesus. Pero nandun pa rin yung mukha ni Jesus. Hindi nasisira. Pero sa tingin ko, wala nang sisibol na puno dito kahit ano. Yan! Nakalagapak oh. Active talaga siya. Oh, Sobra. nalakas yata. Naano natin ang hangin, napalin. Nalakas ng lagapak ah. Oh. Oh, nalakas pati yung puting usok dun oh. Oh. Binuhay talagang bulkan. Oh, ito yung itim. Ang baho ng usok. Tara. Na usok oh. Oh. Hmm? Ha? Pero ang lalim nito, dati parang lumiit, ano? Lumiit nga na lumiit. Putik.